Hi, it's another pampering Sunday. Blessed Sunday, everyone. So, I found my time right now to do my beauty pampering at home. So, I'm starting now yung complete na ginagawa ko na very easy. Mga ilang, dire-diretso na siya. So, doing my luxe spa for 2 minutes. And then, magagalbanic tayo after. So, dahil walang ispas ngayon, I encourage everyone to do it at home. At usap-usapan na naman ang extension ng lockdown. Mamaya pa natin malalaman yun. So, habang wala pang spa, gawin muna natin yung home spas. And actually, this works. So, doing it, preparing myself with the deep cleansing. Tapos, magagalvanic na tayo. Hi! Who's in? Hindi ko pala makita pag dito sa page. Si Rain. Kumusta rin? Nag-day off ka? Nag-day off ka? Pag hindi ka nag-day off, mag-spa na lang tayo. Ready mo na din yung sa'yo. Kaya kung may time, kasi yung alaga ko kinuha. So, naisipan kong i-live na lang. Kasi pati pag-edit wala ng time. Sa bahay ka din? Dito ko fino-focus. Yung dito sa may kung saan yung may kunot noo. Gawa mo tapos ng work. Alas 10 pa lang pala. So, pag naglulumis pa tayo, hindi nyo kailangang idiin, 2 minutes is done na pala. Hindi ko siya susubaran para magawa ko pati yung. So, just wash it with water after. And then, punas lang. Iba pala pag live lahat. Kuha lahat. Kasi wala nang edit. Ginusto ko so panindigan ko. So, diretso na tayo sa Galvanic. Ito yun yung bago, pero bago pa yun, wala pa. Tinutwist mo lang siya, hindi siya kinakat. So, ako, dinediretso ko na dito. Yung gels. Again, sa mga hindi pa nakakaalam, set to 1. 1. Tapos, basahin nyo yung ito. Sa likod. Tapos, ready. Kalat lang yung gels. Ayun, nagbibip na siya. Pag nagbip na siya, it means na nakuha na niya yung yung skin mo. Na-match na niya. Ayun, may paisa-isa siya. Bips. Dagdagan ko na yung gel. So, kung gusto niyo, gawin niyo lagi muna siyang half. And then, sa kabila naman, kung gusto niyo makita mo na yung difference. Pero hindi ko na kailangan gawing half ngayon. So, ipo-full ko na siya. Minsan kasi pag gabi ko gustong gawin, hindi ko nagawa-gawa. Kasi nalidistract ako sa mga ibang gawain. So, today is end of the month. End of the month na nga ba? Bukas. Ngayon. So, my plan is share ko yung plan ko. Magla-last ordering ako. So, sino mga pasabay ngayon, last ordering for the month. Yun ang gagawin ko after this. Send na yung mga orders. Ayun. Hindi ko rin siya masyadong dinidiin actually. Hindi siya madiin na madiin. Very light lang. Kasi yung device, yun na yung nagpapasok ng gamot sa loob ng skin natin. So, the pre-treatment is preparing
parang nililinis na siya para to prepare for the treatment gels after. Yung feeling nyo, wala, hindi siya masakit. Very gentle lang. Tsaka kontrolado nyo kasi kayo yung nag-i-spa. So, kontrolado nyo kung masakit, madiin o hindi. So, other tip, pag gusto nyo talagang magkaroon ng mawala ang mga ano dito? Double chins. Ayun. Pag nag-beep siya, tapos na. Supposed to be tapos na. Pero dahil marami pa akong gel, or pinag-iisipan ko kung hanggang doon lang muna. And then, pwede ko namang, pag first time nyo, gawin nyo na full, ubusin nyo yung gel. Pero pag medyo matagal na kayong nagaganito, pwede namang hatiin nyo. Pwede nyo gamitin ulit siya. Kung twice a week kayong nagagalvanic, hatiin nyo, gamitin nyo siya sa Thursday, mga ganun. Kung Sunday ang schedule nyo, Sunday and Wednesday, kung twice a week. Pero pag first time nyo pa lang, gamitin nyo na lahat. Sa akin, meron pang half, so pwede ko na lang sigurong i-half. So, pag may gel pa kayong natira, pwede nyo namang sobrahan yung required na ano niya. Wala namang masama doon. Pero pag-aralan nyo rin yung skin nyo, pag masyadong sensitive, and then pwede na yung sundin yung dapat na ano lang, na 3 minutes, 2 minutes. Pero pag hindi naman sensitive, pwede nyo siyang sobrahan. So, other hacks, kung gusto nyo i-lift ang nose, pwede rin, ganunin siya. Ganon nyo siya. Kukontour din niya. Ganon. And then do it in the other side. Kasi nililift talaga niya. So sa lips niyo dito, kasi dito lagi yung may smile lines. Ganon. Ganon. Hi Joy! Nag-work ka? So, gawin natin yung contour. Nasa work ka, Joy? Yan. Para kahit tumataba tayo sa lockdown, hindi halata sa mukha. Susundan nyo lang para kayong nagme-makeup. Diba? Pag nagme-makeup kayo, alam nyo yung mga contour. Ayan. And then, pwedeng hilamusan na lang din yung gel bago yung isa. And then, tanggalin lang. Hindi na kailangan punas na punas. Ito lang. And then, dito naman tayo sa treatment gel. So, treatment gel, ito. Tanggalin ito. Water resistant din siya, kaya uhugasan ko siyang ganito. And then, ito na yung treatment gel. So, pag sa treatment gel naman, set your device to 2. 1, 2. Okay. Tapos, ikalat nyo lang muna yung gel. And then, make sure basa ulit ito Basa to. Treatment gels. Yan. Hindi talaga ako nagwa-warning na magla-live. Di bale, kasi nare-replay naman ninyo to. So, sa mga may device na hindi pa alam paano gamitin, this is it. Wala na siyang edit-edit. And then, eto, para lang natin pinaplansya. So, plansya natin yung mga wrinkles, more plansya. So, pag nagpa-plansya tayo, we go against the lines. So, sa forehead, di ba, yung lines natin is pag ganito. Pag ganito siya, so, kontrahin natin. And then, on the sides. Ganon. Para mabinat siya. So, no need Botox, ha? Yun. Tapos, dito sa may eye bags, ikuha nyo dito sa baba sa may bone area. Like this. Natitreats niya din ito. Natitreat din niya yung mga deep ano natin. Marks. Deep pimple marks. Kasi meron ako dito. Kung titingnan nyo. Pero medyo bumabaw na. Siyempre,
Isali na din natin ang upper lips dito. So, huwag natin itipid, sabi ko. Lagay na ng gel. So, that ends. That ends. Dito rin, kasi laging bumababa dito sa may ano. Pag tumatanda na, bumababa yung nagsasag din sa may eyebrows. So, we have to lift para pantay. Same sa kabila. Kung anong ginagawa mo sa kabila, yun din ang gawin mo sa kabila. And then, up, lift up. Of course, dito. Oh. And then, dito, kung gusto niyo, dito na yung ano, gusto niyo magkaroon ng V contour, ito na. V contour. So, focus ako dito. Same din dito. V contour. Sino mga gain weight ngayong lockdown? Dahil walang exercise, kain na lang, depression. Diba? Yun. Dito kasi nakikita yung mga signs of aging natin eh. Around the mouth, dito sa may eyes, side ng eyes. Yan, dyan lumalabas yung mga symptoms ng ng aging. Under the eyes, nagda-dry yan. So if you need more creams for under eye, meron din tayo. Ganun siya. Ayan. So nag-dip din siya, that means the treatment is done. Pwede nyo siyang hilamusan after. At least wait kayo mga 5 minutes pala para yung serum niya mag-work pa din. Pero kung makita ninyo, pwede ko siyang inulit-ulit, no problem, you can do it. You can do it also. Pwede rin siyang ulitin. Lalo pag may mga gels pa sa skin ninyo. So, that's what I'm doing kasi nararamdaman ko. Tapos, ililib ko muna siya ng mga 5 minutes before I will wash the last treatment. So, again, I'm doing my orders today kung may mga hahabol pa. And, may promo ako ngayon. For every devices, kahit Lumis pa yan, Boost, or ganito, may freebies ako for Valentine's. I'll be giving, pwede kang mamili kung whitening toothpaste, o yung para sa mga foot cracks, dry foods, or yung Bayoba Body Butter. Mga magagandang products yon. I personally use them. So, pwede kang mamili kung anong freebie na gusto ninyo. Again, thank you, and message lang kayo if you need more information, questions. So, we're doing it, we can ship worldwide, lalo sa mga may branches na worldwide. Bye!